Magandang araw po mga brosis. Welcome po sa aking YouTube channel. Today is vlog at magkakaroon po kami ng emergency meeting dito sa Santa Catalina po. Doon po gaganapin yung aming emergency meeting. Magduduty po ng ilang araw ng tropa natin dito sa Hinalin. Bago ko po ituloy yung aking vlog, mag-intro po muna tayo. Sa mga hindi pa po nakasubscribe sa aking channel, sana po masuportahan niyo po yung aking channel. Click po yung notification bell. Mapapansin po dito sa pinalalagyan yung mga fishman. Nandito po ako ngayon kung tawagin po yung tungkol. Kaya mainit. Time check. Oras na ba? Time check 3:58. Ayan. Po, mamaya na lang po i-update po kayo. Video ka, video tayo. May video ba yan? Oo, naka-video. Hindi, ito. Pipicture na, pipicture. Hello po. Yan. Ay, tanong natin yan. Hello po. Social ka mo. Yan. Thank you, thank you. Ay, dapat kasi ni... Siyempre, mag-irero ka mo yung report na kalahati. Alright. Ay, sama. 1, 2, 3. Ay, sama. 1, 2. Wala ko. Wala kayo? Eh, kasi Alright. Lahat. Dalangan tayo ngayon. Kusya Rondan. Ayan mga membro. Mag-video mo kami ako. Kailangan namin yung kalahati ba? Yung pinagawa namin. Yung kalahati po, wala pa. Ang tanong, alam niyo kung magkano yung kulang? Kaya sabi ko kasi friend. Yan naman. Para ako si Nina na dyan. Ilan ba yung pinagawa? Alright. Kasi yung 12 eh. Ito. Oo, kasi 12 yung pinagawa doon eh. Tama yung iba kasi namin lang makuha kasi ganun tayo ngayon eh. Tama nga. Tayo lahat ba? Eh, pronto. Tama, may duty po kasi. Patay tayo dyan. Hindi sila pag lumampas ka ng site. Tumawag ako kasi yung coaching. Yung uniform ko gawa na. Sino magawa ka? Kalahati pa lang nabayad kasi yung kalahati ko yung pinagawa ko sa akin. Pagkano ba yung shampoo? 750. Ay, tapos natin. Kasi ito mo tatangin eh. Dalangan tayo. May video pa. Oh, 1, 2, 3. Tsaka lang, tsaka lang. Yan. 1, 2, 3. Alright. Video yan, naka-video. Ayun nyo yung mga ano, ayun nyo yung mga sila Suprema Mapi sa Dubai, saka sa Hong Kong. Nandito po si Noynoy, pasyenda lang dito. Yan, si Noynoy nagkita. Morning! Si Mapi, kachat ko ngayon. Hello. Hello! Thank you. Salamat. Kamusta na kayo? Ingat. Salamat po. Ingat po kayo, ingat. Salamat po. Ingat po. Ingat! Salamat po, salamat. Salamat po. Salamat. Kami. Ano po yun? Ano sa nabuklod na? Kasama po sila. Yung mga Sumama ka na, goodbye! Salamat po, ingat po kayo! Hindi po, yung ano po yung listing, ano po nila? ayun, listing nila. Kasama ko po ba sila? Ay, hindi sila. Nabuklod sa Florida Blanca po yun. Florida Blanca. Siyempre, hindi mo kasama dito sa bagay. Oo, hindi naman minali yung PNP yun eh. Kung halimbawa, Florida Blanca na yun eh. Bibili sana tayo. Bibili tayo ng gano'n. Kasi hindi lang po tayo. Bakit tayo nakaroon? Yung baga sa ano, chapter lang. Chapter lang sa minali.
Hindi naman sinasama. Kasi iba na kasi yung happy dun. Ano? Santa Monica. Santa Monica nga. Santa Monica. Bumalik ka nga. So, hindi na pwedeng gamitin ko baga doon. Dito lang pala. Kumbaga sa ano, reward na lang sa atin. Bilang palanggan natin sa mga ano, may binibigyan naman. Ang tanong nga din, hanggang saan ang capacity ng marami. Malay mo, kung minalin lang tayo. Ate na ka si Tina. Meron na kayo Ang taba-taba ko naman yan. Sana okay yung meeting natin. Oo nga. Ano kayo yung meeting natin? Ingat. Hi ka muna sa vlog ko, bro. Hi ka muna. Patakbo na mo ito, alam mabilis. Hindi na po kami. Ingat, bro, ha? Hindi na po kami. Bahay niyo yung mga katrabaho niyo. Ikaw, sis. Yung mga katrabaho mo. Pakilala ko doon. Ay, doon sa ano ko, Oo. sa trabaho ko, meron Yun. doon, ka-guardian. Ayun, siya ang pangalan. Hello. Si Sir Nesty. Yan. Hello, Sir Hindi Nesty. ko alam apelyido niya eh. Mga tropang Sir bus Nesty. dyan. Yan. Mga tropang bus dyan, mga Tapos yung driver. isang driver, non-GCR, guardians din yun. Ayun. Hello po. Ano po? Yung mga katropa ko dyan na bus driver. Ayun. Baka kayo bukas. Para Hoy. hindi malate. Mga bus driver, palibre naman, baka naman. Baka naman. Pauwi na yung nandun. Ayan. Salamat, bro. Salamat. Sis, wala ka nang babatian? Wala na! Okay na? Bye-bye! Bye-bye. Oh. Tara na! Bye-bye na tayo. Duty sila eh. Kaya na ko muna. Bro, ingat ha. Ingat, ingat. Hello po, nandito na po kami naka-duty. Ito po si Sir, pangalan niyo po kasi? Tribo, Ryan. Ayun, Sir Tribo. Kasama po namin siya dito sa pag-duty. Para saan po ito pag-duty natin? Sa lockdown din. Connected po sa lockdown. Hanggang kasi hanggang 15 pa yung extend natin eh. Apo, apo. Eh, kailangan pa natin mag-extend. Madami yung Oo nga po, yung bilang, ano po? natin sa case ng kaso. Lalo na ngayon sa Lumalawi, Santa Maria, dumadami. Opo, Salo ko yan, meron tayo doon. may bago tayo ngayon. Meron tayo bago doon. Kami kasi nagsaswab eh. Opo. Yung si Sir po yung nag-aasikaso ng mga isolation po. Yan. Sila nagsaswab. Opo. Ayan, ayan po yung mga tropa natin. Ito, yung nakapakita ko. Yan. Kasama po tayong barangay official. Si Founder Tay. Founder Tay. Hello! Yan. Hindi ka masyadong kita eh. Hindi ka may-zoom. Ayan bumaba sa ano mo eh. Ayan, bumaba na siya. Ayan, si Founder Tay. Anong chapter ka kasi? Chapter po ng Bulak. Ayan, chapter ng Bulak. Shout out sa mga membro natin dyan. Samahan nyo naman ng founder nyo. Hi guys. Hi guys. Hi vlog. Ayan. Saan? Ang alcohol ko. Nang balita, Ray. Hello. Wala ko doon wall na pera eh. Hi Ano vlog. ko reta, retong midagdago, retong minuno. Meron talo, imalwa. Shoutout po sa lahat ng Ram Learnings. Yan. Ikaw bro. Yung girlfriend mo, asawa. Ano? Dami yan. Dami ba? Say-say mo. Para may nag-text sa akin ah. Narinig ko. Ha? Ayun. Sabi na. Dilim na rito oh. Kita niyo pa ba yun? Andun, di ba, yung sa Santa Catalina. Ayun oh. Pinunta natin dati doon, sa bundok. Nabuklod. Founder Libra.
Hindi. Masaya. Masaya, masaya. Kala ko malungkot. Kumita ba tayo? Kaninang... Kumita naman. Yun, kumita pala. Nasa San Andres siya kanina. Magkano tayo? Ayos na. Hindi na nasira. Nakuha na yung araw pala. Diba? Minimum. Ito, masipag to. Si Bro Fred. Yan. Ay, may mga suki mo, yung mga tindahan. Mga suki, sana lagi kayong bumibili. Yan, order kayo lagi sa kanya na soft drink. Nag-deliver po siya ng mga soft drink. Dinideliver na soft drinks, wala pong laman. Wala laman. Pwede na bang umorder ng intro to? Opo. Hindi ba pwede? Bawal? Bawal O, pa? Rotters po pwede? Gin, pero may tinta kayong gin. Wala pa. Wala pa. Egg fit din. Dideliver ka. Ayaw mag-deliver. Ayaw ako pagbilhan. Bibili sana ako. Sana ko. Ano kalaban natin dito? Ha? Oo, nangangarate oh. Nag-aaral ng karate yan oh. Nag-aaral ng karate. Shoutout nga pala yung mga member namin sa Bulacan. Oo nga pala sa Bulacan. Hello mga bro. Minsan mag-comment naman kayo sa GC. Oo, paramdam kayo. Paparamdam kayo sa GC. Buhay pa ba kayo? Umilag-ilag kayo sa may COVID dun ha. Mag-message naman kayo mga bro. Mga brosis. Hindi ko dala yung ano ko. Stick ko. Pero ano naman ganang... Yan mga brosis. Dito ko na po natapusin yung aking vlog. Yan at maraming salamat po sa mga nanonood ng video. Nakapito kayo dito sa dulo. At sa mga nag-subscribe, maraming salamat po sa inyo. At sa mga hindi pa po nakapag-subscribe, sana po supportahan niyo po yung channel ko. At ako po po sa nagpapasalamat sa inyo. At maraming salamat din po sa mga kapatid kong guardian dyan sa Hong Kong at saka dyan sa Dubai. Maraming salamat po sa inyo. Support at binibigay po ninyo sa aking channel. And God bless po. Pagpalay po tayo ng may kapal. Bro. Welcome to Philippines! Philippines.